suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba. Hello, magandang gabi sa ating lahat. Ito po ang ating tinig ng pag-asa na ating pong araw-araw, ating pong napapakinggan tuwing Huwebes at Martes. Ito po yung lingkod, Pastor Gab ng J. Blue Alaminos. Muli ay naglilingkod sa inyo upang mag-aral at muli natin mapakinggan ang kapahayagan ng Panginoon. Maraming salamat po sa aking pong mga kaibigan, kamanggagawa, sa ating upasan sa Panginoon, at sa aking mga kaibigan na nakatunghay, sa aking mga kilala na patuloy na nakikinig, nanonood, at tumutunghay sa live stream na ito. Salamat sa aking mga kaibigan sa abroad. Salamat din sa inyong patuloy na pagkakaloob sa akin ng pakikinig o isang oras man lang or oras para tayo ay magkasama-sama. Salamat po. Sa gabing ito, tayo po ay narito upang mag-aral. Samahan niyo po ako bago po tayo magpatuloy sa ating pag-aaral. Diyos, dinako sa lugar nito upang ikaw ay patuloy na makaniig. Panginoon, gabayan mo, Diyos, ang iyong lingkod. Gamitin mo po akong tagapagsalita mo, Panginoon, o God, sa gabing ito, at patuloy na maiyag ang iyong pong naisin, lalong na, Panginoon, Lord God, sa mga bagay na amin pong dapat natahakin habang kami, Panginoon, ay naglalakbay sa buhay namin dito sa mundo ito. Salamat po, Lord, ikaw ang patuloy naming itinataas sa gawain ito. Kaya ito, Diyos, gabayan mo kami, at ikaw ang aming patuloy na sinasamba. Pinapasalamatan, dinadakila sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God. Muli, ako po yung bumabati na magandang gabi sa lahat ng kamanggagawa sa iglesia ng Jesus Lifted Up Church, sa pangunguna po ng ating Bishop Leo Vidania, sa kanyang asawa, Rev. Stella, at sa lahat ng kapastoran, at sa mga magiging pastor pa, soon to be pastor, na ito pong church natin, ang ating pong mga missionary pastor. Maraming salamat sa mga workers, sa mga leaders. Salamat. No? Hindi po, sama-sama po tayo mag-aral, salita ng Diyos. So, sa pagpapatuloy po ng ating pag-aaral, ng ating pinag-uusapan, no, sa buwan ng Hulyo, ang ating pong topic ay patungkol po sa isang panalangin ng Ama. No? Isang panalangin ng Ama para sa kanyang anak. No? Na kung saan ito nga po ay tumatakbo, no, sa pagkakaroon po ng sakdal na puso o loyal heart. Sige po, samahan po lang niyo ako sa pagbabasa sa aklat po ng unang Kronika 29:19 o 1 Chronicle chapter 29 verse 19. This is what the Bible says, "And give my son Solomon a loyal heart to keep your commandment
and testimonies and statutes, to do all these things and to build the temple for which I have made provision. Sabi niya, for which I have made provision. Sabi dito ni Haring David, no, sa kanyang panalangin, sa ating Diyos, no, sabi niya, at bigyan mo naman si Solomon na aking anak ng sakdal na puso upang ingatan ang iyong mga utos, ang iyong mga patotoo at ang iyong mga palatuntunan. At upang gawin ang lahat ng bagay na ito upang itayo ang templo na siyang aking ipinaghanda. Amen. No? So sa pagpapatuloy po ng ating pag-aaral, patungkol nga po dito sa loyal heart, no, makikita natin dito na sinasabi po dito ni Haring David, no, give my son Solomon a loyal heart. No? Ito po yung isang panalangin ni David sa kanyang anak. Dahil nga po, sinabi na ng Diyos na si Solomon ang magiging heir apparent or papalit sa kanya, heir to the throne, pagmamana ng kanyang trono bilang hari. And at the same time, sinabi na rin kay Haring David na si Solomon ang magpapatuloy ng pagtatayo ng templo. Kaya ang prayer niya, bigyan mo ng sakdal na puso ang aking anak. No? Loyal heart, sa Tagalog po ng loyal heart, sakdal na puso. Yung loyal is sakdal. Ganap. Sa ibang version po, sa King James version po, sabi niya, give my son Solomon a perfect heart. Okay? Pati po ng King James, medyo binabawan po ng konti, ginawa pong loyal heart. Pero the same lang din po yan, no? Pagkakaroon po ng loyal heart. Did you know, bakit nga pala hiniling ni David na bigyan ng Diyos ang kanyang anak ng sakdal na puso? Bakit nga po pala? No? Sapagkat tignan niyo po dito sa ikalawang Chronicle, 2 Chronicle chapter 16, verse 9. If you read this, no, sa 2 Chronicle chapter 16, verse 9, sabi ganon, for the eyes of the Lord run through and fro throughout the whole earth to show himself strong on behalf of those whose heart is loyal. Ulitin ko po, to show himself strong on behalf of those whose heart is loyal to him. Yan, ano? So ang mata daw po ng Diyos ay pumaparoon, pumupunta, bumabalik sa lahat ng sulok ng mundo, no? At upang ipakita niya ang kanyang kalakasan, ang kanyang kapangyarihan, no, sa mga taong may sakdal na puso sa kanya. So yung pagpuso po, yung loyal heart, no, yung loyal heart po, no. And also it is written, no, sa almost the same po to sa Zechariah chapter 4 verse 10, ano, as we read this, Zechariah chapter 4 verse 10, for who has despised the day of small things, for these 7 rejoice to see the plumb line in the hand of Zerubbabel. They are the eyes of the Lord, which scan to and fro throughout the whole earth. Yan, makikita nyo, no? Yung pong pagkakatugma o pananalita po na ito, no, ng ating Panginoon sa banal na kasulatan. So sa gabing ito, pag-usapan po natin yung sinasabi dito ni Haring David na loyal heart. Kaya nga sabing gano'n, ano, hinihingi ni David na ang Diyos ay magkaloob po ng sakdal na puso para sa kanyang anak dahil nga alam ni David na mahirap po pagiging hari. And remember, no, during the time of David, no, naitatag niya po ang first, no, yung pinakaunang United Kingdom. Okay? Ulitin ko po, si David po yung nakapagtatag ng unang United Kingdom. No? If you read the Bible, no, there is a Judah, there is a Israel or Jerusalem. Okay? Magkaiba po sila ng hari that time, no? But when David, no, nang umupo po si David, yung pong mga taga-Judah, ang gusto nilang hari ay si David. At yung pong mga taga-Jerusalem, ang gusto nilang hari si David. So anong nangyari? Nag-unite po yung dalawa. Okay? Kaya nagkaroon ng First United Kingdom. Actually, dati hindi po. No? Ngayon, so nung siya po ay, nung nagtrabaho na, alam niya gaano kahirap. No? Kaya kailangan magkaroon ng loyal heart. That's why this is the prayer of the Father to his son, no? Na magkaroon ng ganitong uri ang kanyang anak. No? The loyal heart is the one that is faithful to him. Okay? The loyal heart is the one that is faithful to him. It is reliable. The Lord can count loyal heart to always trust in him.
Ulitin ko. The Lord can count loyal heart to always trust in Him, no matter what circumstances are around it. Okay? So yung loyal heart daw, yung daw po yung nagtitiwala sa Diyos. Him, no? Yung him po diyan, yung big bold letter, no? Him, kaya po ibig sabihin niyan, pag naka-big bold letter po, sa Diyos. Okay? In Him. Okay? The Lord can count loyal heart to always trust in Him. Sa mga nagtitiwala sa Diyos. Anuman ang sirkunstansya, anuman ang kalagayan na nasa paligid niya. Okay? Kahit may bagyo, may tagutom, may sakit, ano pa man, nagtitiwala sa Diyos. So yun po yung tinatawag na ibinibilang yun ng Diyos na isang may sakdal na puso o loyal heart. Now, what does it mean to have a loyal heart? Ano ba? No? Ano bang ibig sabihin ng pagkakaroon ng isang loyal heart? Babalikan ko po yung sinasabi ko kanina. The loyal heart is the one that is faithful to Him. So may pagtitiwala, faithful, no, na pagkakatiwalaan at nagtitiwala sa Diyos, trust in Him, no? Kaya anong ibig sabihin ng taong merong loyal heart? Okay? Ito po, no? Number one, una, ang taong may loyal heart po, no, he or she is dedicated. Okay, yan po yung una, no? Kasi nga po, faithful ka, no? You are trusting to God. Everything that you have, everything in this world, no, you are trusting it into our God, no? Talagang ibinibigay mo sa Kanya. Yung dinededicate mo, no? He or she is dedicated. Dedication is the foundation of commitment. Okay? Dedication is the foundation of commitment. Without it, the believers cannot give God anything else. Okay? Kung wala kang dedication, kung ikaw ay mananampalataya or ikaw ay tagasunod ni Kristo, at hindi ka dedicated, you cannot give God anything else. Wala kang maibibigay sa Diyos. Hindi mo mabibigyan ng kahit na ano ang Diyos kung hindi ka dedicated. Nakukuha po ba natin? Wow. Paul explains the dedication process in Romans chapter 12, verses 1 and 2. No? He emphasized three things. Okay? Doon po sa Romans chapter 12, verses 1 and 2, Paul explained, no, the dedication process, yung proseso po ng pagdededicate. No? Ito po ay sinabi ni Apostol Pablo sa aklat ng Roma at meron po siyang en-emphasize doon na tatlong bagay. Okay? Now, sabi ko nga po, no, he or she are dedicated. No? At basahin po natin. Sabi po ng Romans chapter 12, verse 1 and 2. Okay, let's read it in Tagalog. Kaya nga mga kapatid, pinamamanhig ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, nakaaya-aya sa Diyos, na siya niyong katampatang pagsamba. At huwag kayong magsiayon sa sanlibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Upang mapatunayan nyo, ulitin ko lang po, kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Amen? Okay. Now, ano itong tatlong bagay na ito that Paul emphasized in these verses in Romans chapter 12, verse 1 and 2? First, it is our body to be dedicated as a living sacrifice to God. Okay? Let's dedicate our body. Dito po in-emphasize ni Apostol Pablo that we must dedicate our body as a living sacrifice to God. No, ito po yung sinasabi ni Paul. We must dedicate our body, yung katawan natin. I-dedicate natin sa Diyos. No, Lord, this body belongs to you. I-dedicate natin sa Panginoon. Okay? Itinataas mo siya sa Panginoon. No? Ganyan yung kaya nga tignan niyo po yung mga child dedication, di ba? May sa lalo na sa Christian ceremony, yung child dedication, itinataas talaga. So, ganun eh. Kailangan ibigay mo sa Panginoon, dedicate mo sa Diyos ang iyong katawan. Yun yung una na in-emphasize dito ni Apostle Pablo. Second, no, we are to avoid being transformed in this world. Okay? So, transforming your mindset. Okay? So, yung kailangan, makita mo dito, you must dedicate, no, to be transformed
by this word. You are going to be transformed by this word, but to strive to be transformed by the word. Okay? Ulitin ko po. We are to avoid being transformed by this word. Ito pong mundong ito. But to strive to be transformed by the word. Okay? Sa pamamagitan ng salita. Ano po ba yung salita? Salita ng Diyos. At sino po ba yung salita? Walang iba kundi ang ating Panginoon. Di ba? If we go back in John chapter 1, verse 1, in the beginning there was a word. And the word was with God. And the word is God. Okay? And then, after that, no, if you read in that chapter, no, yung mag-jump out ka po, pakikita mo doon, no, sabing ganon, and the word become flesh. And that's Jesus. Okay? Kaya sabing ganon, we are to avoid being transformed by this word, itong mundo, but to strive to be transformed by the word. Ibig sabihin, matransform ka ng salita ng Diyos, matransform ka ni Jesus. Kasi yung word yan, si Jesus. Okay? So yun yung pangalawa na dapat nating ma-dedicate. No? Na kailangan ma-dedicate natin sarili to be transformed. No? To strive to be transformed by the word. Salita po. Okay? And thirdly, no, by doing this, pag ginawa natin ito, no, ito sa ating pagdededicate, no, we can discover God's perfect will for our lives. So kaya nga sabi ganoon, no, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Okay? These three, no, ito pong tatlong bagay na ito, itong in-emphasize ni Apostol Pablo rito, no, to be dedicated to God, no, makikita natin dito na may malaking factor, may malaking bagay tayo na pwede nating gawin sa Panginoon para maipakita natin sa Diyos na tayo po ay loyal. We have the loyal heart. Remember, we have to go back. Balikan po natin ito. The loyal heart is the one that is faithful to Him. So meaning, you have to be faithful to God that your body is dedicated to God. Amen. Okay? And secondly, you have the loyal heart, okay? Na dapat mong i-dedicate ang iyong kaisipan, no? Kailangan ma-transform ka, kailangan makita mo yung sarili mo, no? Na kung ikaw mismo ma-transform ka. No? Kailangan makita mo dito, no? Para masabi mong you have the loyal heart, no? Makita mo na anong ibig sabihin ng loyal heart. Ito, no? Kailangan ikaw ay ma-transform by the word, no? Look at this. But to strive to be transformed by the word. Okay, no? Yan yung pangalawa. And thirdly, no, sa iyo po nga pagkakaroon ng loyal heart, no? Dahil nga po ginagawa mo ito, pinapakita mong faithful ka sa Panginoon, you are trusting with God. Now, and the third thing is, you dedicate this, dinededicate mo ang lahat sa Panginoon. By doing this, you can discover God's perfect will for our lives. Madidiscover mo eh. Makikita mo, malalaman mo kung ano talaga yung perfect will ng Panginoon. Ano yung tama sa'yo? Ano yung panukala ng Panginoon sa'yo? Anong klaseng disenyong ginawa ng Diyos sa'yo? Makikita mo talaga eh. Once na dinedicate mo yung sarili mo, yung katawan mo sa Panginoon. And you will notice and you will learn, you will know na ito palang katawan na to is not just sabi natin, ang katawan nito hindi lang basta pala paglalakad, hindi lang basta sa pagbabasketball, hindi lang pala sa pagbabike, no? Meron palang dapat gawin, no? Yung kamay mo pala hindi lang pala sa kung ano-anong ginagawa, dapat pala tinataas mo yung kamay mo, pinupuri mo yung Diyos, pinapalakpakan mo ang Diyos sa buhay. Amen? Amen. No? And now, look at this, no? Una, sabi ko nga po sa inyo, no? Dedication is the foundation of commitment. Okay? If you are loyal, you are dedicated. Okay po ba? No? At if you are loyal, no? If you are loyal to God, if you want to have a loyal heart, you must dedicate yourself, you must dedicate your life, you must dedicate your body, no, lahat i-dedicate mo sa Panginoon. No, kasi kailangan ibigay mo sa Diyos ang mga bagay na ito. Kaya kapatid, alam mo,
we have to think about this, na ang pagdededicate natin sa Panginoon ay marapat lamang na ibigay natin ang tama sa Panginoon. Kaya sabi dito ni Paul, no? Sabi niya dito, no? Babalikan natin siya, sabi niya, kaya nga mga kapatid, tingnan niyo po kung paano sinabi ni Apostol Pablo to. Ipinamamanhi ko sa inyo. Parang, alam niyo kung kaharap natin si Apostol Pablo, parang sinasabi niya, please naman, Brad, please naman, sis. No? Parang ganyan alang-alang sa kahabagan ng Diyos. Grabe, ano, binanggit niya pa, for the mercy of God, present your body as a living sacrifice. Pero bago niya sinabi yun, ang sabi niya dito, I beseech you, brethren, parang please naman. No? Talagang gusto kasi ni Apostol Pablo, ma-reach natin yung something that we are dedicating ourselves, our body to God. Talagang kailangan maibigay natin talaga yung tama para sa Panginoon. Amen po ba? Amen. No? Kaya, alam niyo mga kapatid, no, nakakatuwa kasi itong salita ni Apostol Pablo na ito. Pag pinag-aaralan mo siya, talagang malalim na pinag-aaralan ko. Makikita niyo po yung makikita mo po yung something that Paul is representing talaga na itong salita ng Panginoon, kailangan talagang makaptured mo yung message nito to your heart. No? Talagang ilagay mo sa puso mo ito. Okay? So, babalikan ko po sabi niya dito, sabi po na, dedication is the foundation of commitment. Amen? Dedication is the foundation of commitment. Foundation. Ibig sabihin po nito, mga kapatid, no, ay pundasyon, pangpatibay. Okay? Pampatibay po. Now, secondly, no, makikita natin dito, by doing this, no, dedicating ourselves, our body to God, no. Sabi ko nga kanina, no, dedication is the foundation of commitment. Pangalawa po, the means, no, to have a loyal heart, he or she is committed. Okay? Committed means ibinibigay mo lahat. Okay? After the dedication of our body, what are we commit? Ano po ba yung pwede natin i-commit sa Panginoon? Okay, na-dedicate na natin sarili, na-dedicate na natin ating katawan, na-dedicate na natin ang lahat sa Panginoon. What are we to be commit? Ano ang i-commit natin sa Panginoon? Kasi nga, sabi natin, tinanggap natin si Jesus. Okay? Dinedicate natin kay Jesus. We are transformed by the Word. Okay? Nandun na-transform na tayo ng Word. Ano naman ang i-dedicate natin? Ano ba yung nakuha natin? Ano ba yung napala natin sa Panginoon? Ano ba yung when we are transformed by the Word of God? No, by the Word itself, by Jesus. Ano yung nakuha natin? Now this time, ito po ang i-commit na natin sa Panginoon. Okay? So, after the dedication of our body, what are to commit? Okay. Number one, okay, number two pala, he or she is committed. Okay, committed. Hindi po committed. Committed. Okay? He or she is committed. Okay? Letter A in committing is to have a loyal heart, no? To have a loyal heart, we must be, he or she is committed. Now, ano nga ba pwede natin i-commit? Kung sabihin natin we are committed to God. Okay? Commit our salvation to God. Okay? Commit our salvation to God. Okay? And let's read 2 Timothy chapter 1 verse 12. Dahil dito'y nagtiis din ako ng mga bagay na ito. Gayon may hindi ako nahihiya sapagkat nakikilala ko yung aking sinasampalatayanan at lubos akong naniniwalang siya'y nakapag-iingat ng aking ipinagkatiwala sa kanya hanggang sa araw ngayon. Anyway, I'm using a King James Version. Okay, na Tagalog. Okay? Ano po yun, sabi ni Paul? No? Dahil dito nagtitiis ako ng mga bagay nito. Dito pinagtitiisin niya po yung mga hirap, no? Kasi nga, yung pong kanyang kaligtasan ay pinagkatiwala niya na po sa Diyos. Kinomit niya na. Kaya kahit na maghirap siya, kahit na ano mangyari pa sa kanya, alam niya ngayong pinagkatiwalaan niya, no? Sabi niya, lubos akong naniniwalang siya'y makapag-iingat ng aking ipinagkatiwala sa kanya hanggang sa araw na yun. Ano po ba yung pinagkatiwala ni Apostol Pablo? Yung pong kanyang salvation.
Yung kaligtasan po ni Paul, yun po yung kanyang ikinumit. Nakuha niyo po? Yun yung ikinumit ni Paul para maibigay niya sa Diyos yung loyalty, no? Yung loyalty o yung loyal heart sa Panginoon. Kaya, what are we to commit? No? Because we are committed to God, we have to commit our salvation to God. Pagkatiwala natin, entrust our salvation. Yes, Lord, pinagkakatiwala ko sa iyo, Panginoon, Lord, ang aking kaligtasan. Kaya nga natin tinanggap si Jesus as our Lord and Savior eh. 'Di ba? Dapat yung salvation natin automatically, mga kapatid, no? Dapat 'yun ang inaano natin. 'Yun ang dapat na nilalagay natin sa ating mindset, no? Ng ating salvation ay hawak ng ating Panginoon. Kaya we have to commit, okay, our salvation to God. Okay, yun yung letter A. Letter B, commit our works and goal. Okay? Yung ating pong mga ginagawa, yung ating pong mga pinapangarap, yung gustong maabot, no? Yun po yung dapat nating ano. Tingnan niyo po, sabi ng Proverbs chapter 16 verse 3, iukol mo sa Panginoon ang iyong mga gawa at ang iyong mga panukala ay matatatag. Okay? Sa English po yan, commit your works and your thoughts, no, to God, and your work will be succeed. Matatatag, pagpapalain ng Panginoon. Lahat ng ginagawa mo, lahat ng iisipin mo, yung goals mo, yung nais mong marating, ipagkatiwala mo sa Panginoon yan. No? Kasi, halimbawa, may pangarap ka, may gusto ko sa buhay, no? Eh, pilit mong inaabot ng inaabot, pero hindi mo naman kaya. Pero alam mo, sa Diyos, kapag kaya na pinagkatiwala mo, at sinabi ng Panginoon, o sige anak, ibibigay ko sa iyo, ibibigay ng Diyos yan. Basta ipagkatiwala mo lang sa Kanya kung ano yung gusto mo, yung pangarap mo sa buhay. Even sa ating pong mga manggagawa kay Kristo, sa ating pong mga kapwa pastor, sa mga manggagawa, ministry head, kahit po sa mga ministry head, no? Sa ministry na hinahawakan nyo, may gusto kang gawin, may gusto kayong gawin ng grupo ninyo, ng inyong buong and the entire ministry na pinangahawakan mo, no? Meron kayo na pagkasunduan, pero parang sa tingin nyo mahirap, no? Ang gawin niyo diyan, i-commit niyo yan, yung gagawin niyo, yung gusto niyo, i-commit niyo sa Panginoon yan. Pag-pray niyo, Lord, we're committing this to you. Tignan niyo, makikita niyo mga kapatid, no? Diyos po ang magkakaloob. Tandaan niyo po mga kapatid, sa Proverbs chapter 16 verse 1, sabi po sa Tagalog, nasa tao ang pagpaplano, nasa Diyos ang kaganapan. Kaya, we have to commit everything na ating pong ginagawa, ating pong iniisip, no? Kaya nga sabi ni Paul, no, di ba sa Colossians chapter 3 verse 17, no? Colossians chapter 3 verse 17, ano sabi ni Apostol Pablo? Ano man ang inyong ginagawa, sa salita o sa gawa, gawin niyong lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus na nagpapasalamat kayo sa Diyos sa pamamagitan niya. Nagpapasalamat kayo sa Diyos sa pamamagitan niya. Amen? So gagawin niyo yun, kapatid. Gagawin niyo yun. Kaya, pagka tayo po may ginagawa, tayo may nag-iisip, everything, no? Lalo sa ministry natin, no? Kahit na umahayo tayo, nangangaral tayo, nagba-Bible study tayo, nasa cell group tayo, nasa life group tayo, alam nyo, ipagkatiwala natin sa Panginoon natin ito. May project tayong gusto gawin para sa church, meron tayong pinaplano na isang gathering, may pinaplano tayo na isang meeting, may pinaplano tayo isang outing, outdoor fellowship, no? Let's commit it to the Lord. Lahat po. Kaya nga sabihin ganun, ano man lang yung ginagawa, sa salita man o gawa, gawin din itong lahat sa pangalan ng Panginoon. Amen? So yun po yun, commit our works and our goals, no? And let us see, no? Dito po sa commitment, commit our suffering experience to God. No? Pagkatiwala natin lahat yung mga nararanasan natin paghihirap, yung mga suffering natin, yung mga naranasan natin, yung mga na-experience natin, na mga paghihirap, or kung ngayon ikaw ay nakakaranas ka ng mga pagsubok sa buhay mo, no? Ipagkatiwala mo commit yung ipagkatiwala mo sa Panginoon. Dito niya, sabi ni Apostol Pedro sa 1 Peter chapter 4 verse 9, kaya't ipagkatiwala naman ng nangagbabata. I'm using the King James Version, I repeat, King James Version na Tagalog. Kaya't ipinagkatiwala naman ng nangagbabata ayon sa kalooban ng Diyos ang kanilang mga kaluluwa
sa paggawa ng mabuti sa tapat na lumalang. Kita niyo po no? Kasi ito sabi nga po ng nagbabata, ibig sabihin po na nagbabata, mga naghihirap, yung nabibigatan, no? Ngayon kasi mababaw na, no? Sa ngayon kasi ang interpretation po ng nagbabata, mga may problema, may pagsubok, napapagod, mabigat ang trabaho, yan daw yung mga nagbabata, no? Pero let's say, sa panahon natin, yan po yan. Okay? Pero sabi nga, no, ipinagkatiwala naman. Babaguhin ko po ang nagbabata para hindi po tayo nahihirapan. Kaya't ipinagkatiwala naman ng mga nahihirapan ayon sa kalooban ng Diyos ng kanilang mga kaluluwa sa paggawa ng mabuti. Sa tapat na lumalang. Sa tapat na lumalang. Mga kapatid, sabi dito, sa tapat na lumalang. Kaya nga po mga kapatid, no, makikita natin dito na we must commit our suffering experiences to God. No? Yan po yung dapat na makita natin dito na we are, no, committed, no. This is me na you have a loyal heart. You are committed to God. You commit your salvation. You commit your goals and works, no? And of course, you're suffering kahit na naghihirap ka, just Lord, I'm committing this to you, Lord. Ikaw bahala sa akin. No? Katulad ni Job, no? Si Job talaga kinumit niya yung mga pinagdadaanan niya. He committed to God, and tingnan nyo nangyari kay Job. Job succeeded, no, during the time. So, mga kapatid, mga magulang, no, to have a loyal heart, mga kapatid, no, ay dapat nating makita na itong mga bagay na ito ay kailangan maging tapat tayo sa Panginoon. Okay? The loyal heart is the one that is faithful to Him. Okay? First, we must dedicate our life, dedicate our self, our body to God. And secondly, let's commit everything to Him. Everything to Him. Wala kang ilalayo, wala kang tawag nun, i-reserve, no, lahat i-commit mo sa Panginoon. That's why today, tonight, no, it's about time for us to have a loyal heart to our God. No? Let's dedicate our body and commit everything to the Lord so that we can experience yung pong pagsama ng Panginoon, the presence of God unto us. You remember the prayer of a father to his son, no, Lord, give my son Solomon a loyal heart, no, to keep your commandments and your testimony and your statutes, to do all these things, and to build the temple for which I have made provision. Alam mo, yung nangyari po dyan, granted po yan. At nakita niyo naman po kung paano po nagkaroon po ng loyal heart si King Solomon. Friends, mga magulang, mga kapatid, let's continue to have a loyal heart. Be loyal to our God. No, huwag tayong maging suwail na magkaroon tayong tapat na puso, sakdal na puso sa harapan ng Panginoon. Let's continue to do good things. Let's continue to pursue the calling of God, of our God unto us. Huwag tayong mapagod, huwag tayong tumigil, no? Sapagkat ito ang panahon na tayo po ay talagang bibigyan ng Panginoon ng kalakasan to be able to reach, no, yung pong sinasabi ng Panginoon na pangako sa atin. Kaya mga kapatid, ako po ay nakikiusap katulad po ni Apostol Pablo, no? Pagpatuloy tayo at gawin natin ang kagustuhan ng Panginoon. Be faithful and have a loyal heart to our God. Can we pray? Father God in heaven, Lord, we honor you and we praise you. Thank you, Lord, for your word. Thank you, Lord, sa iyong salita, Panginoon o God, na kung saan nagbabago sa buhay namin. Salamat po sapagkat hindi ka nagpupunan. Panginoon, patuloy mong patnubayan ang iyong mga anak, kaming mga anak mo, Panginoon. Bigyan mo kami ng lakas, Panginoon, upang patuloy namin mahakbangan ang lahat ng ito. Mga dakila ka sa lahat, wala pong imposible sa iyo. Kaya to Diyos, dalangin ko po, Lord, nasamahan mo kami, Panginoon, sa lahat ng aming gagawin. Dalangin ko, Panginoon, ano man ang gagawin ng aking mga kapatid. Kami po, Panginoon. Ikaw lang ang maitaas sa lahat ng ito. Salamat po, Diyos, Panginoon. Patuloy kang purihin, Panginoon, sa lahat ng aming gagawin. At tunay nga po, Lord, ang gabay mo ay aming pong maranasan. Salamat po, Panginoon, O God. Pinupuri ka namin, dinadakila sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Maraming salamat po sa aking mga kapatid. No?
At magandang gabi po sa ating lahat. Muli, ito po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada, when Jesus be lifted up, Laminos, Pangasinan. Maraming salamat po at magandang gabi po sa ating lahat.